Dating may limitadong kaalaman lamang tungkol sa mga digital tools ng Google, sila Teacher Edward at Teacher Katrina, kapwa instructor sa Rinconada State College o dating Baag Community College. Noon, wala pa silang sapat na idea kung paano gagamitin ang iba't ibang aplikasyon na tulad ng online collaboration tools at learning platforms sa kanilang pagtuturo. Nung una, yung di pa ako nakakapag-take sa Google, sa Academy, maliit lang yung kalaman ko dati. Before, wala pa akong idea nung ibang mga Google tools, pero may idea na ako kasi I was a product of the pandemic. Sa inisyatibo ng provincial government ng Kamsur sa pamumuno ni Governor El Rey Villapuerte, nakapagtulungan ang probinsya sa tech giant na Google para sa certification program para sa mga guro sa buong lalawigan. Nitong Disyembre ng nakaraang taon nang isinagawa ang 2-day training seminar hanggang sa examination na layon mas mapabuti at mapaunlad ang kalidad na pagtuturo sa pamamagitan ng makabagong teknolohiya at digital na pamamaraan gamit ang Google Tools. Isa lamang sila Edward at Katrina sa 72 instructor mula sa Governor Mariano Villapuerte Community College sa probinsya kasama ang Rinconada State College sa mga matagumpay na nakapasa sa Google Certified Educator Certification Level 1 and 2. Ang mga bagong sertipikadong guro ay mula sa mga campus ng GMBCC sa bayan ng Libmanan, Tinambak, Siruma at Garchitorena. Malaking tulong para sa mga guro ang ganitong programa upang mas maging makabago at masigla ang paraan ng pagtuturo. Mas magiging interesado at aktibo ang mga mag-aaral sa klase. Nakatulong siya lalo sa amin, nakatulong sa amin. And then ano namin yung oras. And then yung sa mga estudyante na din siya. Nakakatulong din. Napakaganda yung impact namin na natutunan namin yung mga iba't ibang way ng pagdating sa Google. Tulad po naman? Katulad nung sa Google Calendar, Google Gmail at saka yung sa Classroom na mas malalim pa po yung pwedeng matutunan namin. It's definitely a huge benefit for us, especially to me kasi BCC offers a blended learning. So, kami mga teachers usually ay nasa online classes kami and yung training na yon nakatulong siya para for us to learn more sa paggamit nun kasi mas nakakapana namin, mas namamaximize na namin yung paggamit ng ganito. Hindi na kami masyadong kailangan mag-search kung paano to gamitan or magpaturo sa ibang tao on how to utilize the specific Google tool. Malaking bagay ang kanilang pagsisikap at dedikasyon sa buong kurso. Ang pagtatapos nila sa Google Academy ay patunay na kaya nilang makipagsabayan sa mabilis na pagbabago ng teknolohiya. Ayon kay Governor El Rey Villapuerte, bahagi ito ng pagpapaigting pa ng sektor sa edukasyon sa probinsya gamit ang makabagong teknolohiya. Plano rin palawakin pa sa iba't ibang province-run school sa probinsya ang naturang programa. Sa ilalim ng Google Teacher Certification, isa itong professional credential na ang isang guro ay may kakayahan sa paggamit ng innovative Google technologies na magagamit niya sa kanyang content knowledge and pedagogy. Ang tagumpay na ito ay malinaw na patunay na pagsisikap na palakasin ang edukasyon sa Camarines Sur. Ipinapakita nito ang malakas na epekto ng digital education program at sumusuporta sa layuning makabuo ng isang mas matalinong Kamsur kung saan patuloy na itinataas ang antas ng pagtuturo. Eli Balbin, CSN.